ayan, kung may mga kakilala kayo sa area na yon, pwede nyong i-invite. I-invite nyo po na mag-attend. Mamaya i-announce natin yung mga events natin. Pero for the meantime po, isa munang kwento ng kagalingan, no? Kasi medyo ano na yung aking boses sa dami nating kausap, dati nating series of events, may ehem-ehem uli ang iyong lingkod. Kaya i-rest natin ng konti. Dito muna kayo sa mga kwento ng kagalingan, paano nakakatulong ang ating power trio. Pakinggan po muna natin. Ako po si Renante Kayan dito po sa taga Dait Camarines Norte, isa pong owner ng upholstery shop. Tapos nasubukan ko po itong product na ito sa dami-dami ko ng pinuntahan na doktor, balik-balik. Ilan yung edad mo at yung mga sakit mo? Ang edad ko po ay 42 years old na po. Tapos yung sakit ko po ay ang dami kong nararamdaman na hindi ko maipaliwanag. Sige nga, Ang una, na-diagnose ako ng prostate enlargement, prostatitis infection, tapos kung ano-ano pang nararamdaman ko na taas yung uric acid. Tapos sa dami-dami ko na rin pong nagamit ng mga food supplement na sinusubukan ko ng mga naririnig ko po. Tapos dito ko lang nasubukan nung time na napadpad ako sa center ni Sir Boy dito sa Jigolin yan, na inganyo po akong mag-try. Pero hindi pa po ako nagpa-member no, nag-try po muna ako. Tapos nung nasubukan ko po yung CMD nga po at saka yung CBF po. Yun, doon ko nakaramdam ako ng kakaiba, parang may improvement sa akin within 1 week. Tapos, tinuloy-tuloy ko na po hanggang sa inabot na po ngayon ng mga almost 2 months na po ako nagagamit. Mga 3 months na nga yata. Pero, okay na yung nararamdaman ko. Balang nawala yung lagi kong iniinda na nasakit yung tubo ko. Dahil nasa prostate, tapos hindi ako nakakatulog ng maayos. Tapos pati yung mga binti ko na masakit, yung talampakan. Ngayon, okay na. Parang normal na yung dati kong lakas nung kabataan ko pa. Nararamdaman ko ngayon. Kaya nakarating ako dito ngayon nung in-invite ako po dito ninyo, ma'am. Nagpursige talaga akong magpunta para malalaman ko pa kung paano pang mga ibang guide na magamit ko ng maayos yung product. So, anong masabi mo sa mga makakapakinig? Kaya nga po sa mga makapakinig, wala pong masama kung susubukan nyo para malaman nyo po kung ano ang epekto. Kasi hindi mo naman ipopromote kung hanggat hindi mo masusubukan kasi subok mo na talaga sa sarili mo. Kaya pwede kang nasasabi ko na itry nyo po. Ganun. Si Renante Kayan po ng Dait Camarines Norte po. Ayan, salamat sir. Ayan, o diba, napaka-amazing na kwento ng kagalingan. Nakadami na siyang pagpapagamot and of course marami na rin na subukan na food supplement. Ito lang pala ng ating produkto ang tutulong po sa kanya. Okay? So kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga saan kayo. I-text po sa 0939 9040717 0939 9040717. And of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo magtanong sa ating Facebook kay Nurse Earl. Sa CMD Bicol, siya po ang nakaabang dyan sa CMD Bicol. So, eto, pakinggan po muna natin isa uling kwento ng kagalingan. Paano siya natulungan ng ating produkto? Ako po si Cindy Rose from Ligao City, 35 years old, and nagtatrabaho po sa isang mall. Bali po, I am suffering illnesses, pero po nagpa-check po ako sa doktor kasi may nararamdaman po ako at dun ko po na-find out na mayroon po akong bukol sa lieg. So, ang sinabi po ng doktor ko is
magpa-biopsy or magpa-ultrasound para ma-check kung ano po yung nandito sa leeg ko na bilog. So, ang ginawa ko, dahil syempre wala akong pera, so dahil ayaw ko din naman po ayaw ko din po meron akong yung wala akong panggastos, so ang tinry ko po yung CMD. So tinry ko siya for 5 months. Talagang siya na ang kasabay ko every day before mealtime. And then after, ang advice sa akin ng doktor is bumalik ako sa kanya. After 5 months, nung bumalik ako, na findings ng doktor na biglang nawala yung bilog sa liig ko. So ngayon, nung sinabi niya na nagtaka siya kung bakit nawala, instead na dapat lalaki siya, it's because nga kinonsider na toxic goiter na siya, and laking tulong or dahil doon sa CMD nawala yung bilog. It's so amazing na because of CMD and syempre CBF and then yung power trio talaga ang the best or essentials para mas maging magaling ako. Ngayon, I am very much healthy, and then because of CMD, CBF, and then, syempre, power trio, yun ang nakapagpagaling sa akin. Para sa lahat, and ako, mag-a-advise ako para sa inyo na try and try, walang masama if you try it, and then, para sa inyo, kayo din mismo ang magbe-benefit sa inyo in the end. Hanggang sa muli po, ako po si Cindy Ross from Batang, Ligao City, sales lady, gumaling sa CMD. Thank you. So ayan, o diba, napaka-amazing na mga kwento ng kagalingan. Mga dapat operahin, hindi na po na-ooperahan. Okay? So, ulitin ko, ang aking text hotline is 0939 9040717, 0939 9040717. And of course, doon sa mga listeners natin sa 98.5 OK FM, Inda at Camarines Norte. Yan, kakaroon tayo ng series of events, health symposium. Gagawin natin dyan. Kailan? Ngayong April 17, nandyan po ang inyong lingkod sa Jose Panganiban. Oo, 9 a.m. ang ating health symposium doon. 9 a.m. po sa Hugilon Food and Music Center. 9 a.m. sa Jose Panganiban. And of course, April 18, doon naman tayo sa Kapalonga. Ang venue natin, 9 a.m. din po ang venue natin. Doon po iyan sa covered court ng Kapalonga Elementary School. And also, sa area ng Santa Elena, Camarines Norte, April 19, 9 a.m. din po doon sa Bamboo Grill. Paano kayo maka-attend dyan? Simple lang po, bili lang kayo ng isang 30 ml HCI-CMD with free lunch na po yan. At marami kayong matututunan. Kasi dito po, tinuturoan natin ang mga tao maging doktor sa inyong mga sarili. The best doctor to yourself is you. Selo kay Ma'am Teresa Mangampo at Mr. Romeo Ricafort is watching. Okay? So, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating power trio. Maswerte yung mga taong nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. And by the way, sa mga taga-Legazpi na in-announce ko na sana na magkakaroon tayo ng health symposium ngayong 14. Ayun, meron na naman palang advisory ang APEC brownout dito sa aming area ng April 14. 9, ano ba yun? 9 a.m. yata. Basta 9 hours. 8 a.m. or 9 a.m. to 5 p.m. So,
maghanap tayo ng ibang schedule po para hindi kayo mapasubo dito. Intay-intay na lang at mag-a-announce po ang inyong lingkod. Okay? Habang may oras pa, isa uling kwento ng kagalingan, pakinggan po natin. Okay, may bisita po ako digdi sa CMD Office Legazpi. Maganda ang kanyang testimony sa paggamit ng ating produkto. Sir, gusto ko malaman pangalan mo, edad, taga saan ka po? Ako po si Mr. Arsenio Buemia, taga Purok 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City. Ilan yung edad po? Ang edad ko po ay 57 years old. Okay, napunta ka dito sa aking office. May health problem ka ba noon? Opo, ang health problem ko ay nagme-maintenance ako ng sa high blood pressure at saka yung arthritis ko ang sakit. Tapos, pumunta yung kapatid ko sa akin. Sabi, ano nangyari sa iyo? Sabi ko, masakit ang mga ano ko tuhod. Kung gusto mo, mag-try ka ng CMD. Sabi ko, ay, ano yan? Hindi ko naman alam yan na CMD. Sabi ko, baka sabi ko, fake yan. Tapos yun, hindi talaga nga. Yung si mama natin nga, 1993 na, nagsi-CMD yan. Nakakapagtanim-tanim pa. Tapos sabi ko, talaga, di sinubukan ko. Yung una, 10, linagay ko sa isang baso na tubig. Tapos sabi ng kapatid ko ni Alice, inumin mo ito. I-try mo. Sinubukan ko. Tapos, nung uminom na ako, parang kumulo yung tiyan ko. Sabi ko, nakakatakot naman ito. Tapos, diretso ako sa banyo. Tapos yun, nagbawas. Tapos nakita ko yung dumi. Talagang may mga toxic. Yun. Tapos, sabi ko, ay, parang mabisa ito. Tapos, sabi ko, subukan ko nga uli. Tapos, sabi ng kapatid ko, nung December 28, yinaya niya ako, pumunta dito, kasama ko yung kapatid ko. Sabi, mag-member ka, i-try mo lang. Kung gumaling ka, di okay. Kung hindi, di wala namang masama. Tapos, tawa ko. Tapos, naubos ko na yung isang boteng malaki. Tapos, gumaling na yung arthritis ko. Dati nag-aanak ko, yung kumakamang papunta sa Tapos ngayon, ang lakas-lakas na ng tuhod ko. Tapos every morning, uminom ako. Ilang drops? Yung binigay sa akin, nagpa-check ako dito, sabi, 60 drop for 2 liters. So, ubusin yun. Lampas-lampas nga ang naiinom ko. Parang, ang sabi ko, ang sarap pala ng Ngayon, dati ang laki ng tiyan ko. Tapos yung bitis ko, yung tuhod, ay paa, hindi na masyado masakit. Tapos mayroon akong alagang bata, yung binigay sa amin na special child autism. Tapos sabi ko, subukan ko daw ito. Try ko sa kanya, 5 muna sa tubig. Yung ayaw niyang inumin. Sabi ko, itry mo. Di pinainom ko. Sabi niya, parang mapakla. Sinigawan ako. Di sabi ko, hayaan mo, sa susunod, yan, babawasan. Kung dati sabi ko, babawasan. Pero dinadagdagan ko. Tapos ngayon, gustong-gusto niya na inumin. Tapos binigyan ko ng CBF. Dalawang, ko, yung dinodoro, linalagay ko sa gatas niya. Ang ngayon, yung bawas niya, okay na, hindi na masyadong Tapos, dati na-obserbaran ko, ang sobrang likot-likot na ngayon, nag-minimize yung Kaya palagi nang binibigyan ko, maubos na nga yung CBF ko at saka may isa pa ako doon. Tapos, CMD, isa na lang. Tapos ngayon, bumili ako, sabi ko doon sa kapitbahay namin, bumili na kayo kahit wag muna magbayad, ako muna. Hindi na. Tapos yun, mabuti pag sabi ko, may nagbigay sa akin, kaya tumakbo na kagad ako dito, bumili na ako ng 5. Kumusta yung, di ba may hypertension? Oo. Akalaan mo yung hypertension ko, nag-umpisa ako ng hypertension, 2015, 16, 17, 18, 4 years. Ang dami ko nang nainom na gamot sa hypertension. Tinatago ko nga, yung 4 na bote ng 1.5, napuno yun ng mga Sabi ko, nako, wala naman itong, tinapong ko talaga. Sabi ko, mabuti pa ito sa CMD. Sabi ko, isang bote lang,
gumaling ka agad ako. Kaya yun, nagwabaan talagang magaling ang ano. O kanina may sinasabi ka pa po na yung isang, sabi mo ano yung problema nun? Yung isa pang ano, yung inanak ko. Sabi, Ninong, ano, sabi ko, ano, may sakit yung anak ko. Sabi ko, ano, may lagnat or ano. Hindi, basta may sakit. Di sabi ko, subukan mo itong CMD. Sabi ko, kung gumaling siya, wag kang magbayad. Kung hindi, ako ang babayad sa'yo. O tapos sabi, kinaumagahan, hindi, binigyan ko lang, tiningnan ko doon yan sa tarpaulin ninyo yung dalawang patak lang. Ginawa ko ngayong 3. Tapos kinaumagahan, nakita ko yung bata. Nagtatakbo na ito. Sabi ko doon sa inanak ko, yung bayad, nasaan na? Sabi ko, free na lang yun sa'yo. Sabi ko, hindi ka naniniwalang magaling yung ano. Yun, tapos ngayon pumupunta, Ninong, pwede pang makahingi. Ay, hindi, may bayad na. Sabi ko, malulugi ako. Pero ano yan, wala ka pang isang buwan na nagtatake? Hindi pa, ng December 28, ito nga yung ano ko, yung resibo, December 28 lang. Tapos yung maintenance ko, tinanggal ko na yun. Sabi ko, ayan dati, namamagayan ayan, nakakalakad na akong Imagine ilang taon ka nang umiinom ng gamot, tapos wala pa ngang isang buwan, gumanda na yung health mo. Ang natawo kong yung reseta sa akin, 4 na 1.5 na buti yung balat ng iniipon ko. Sabi ko, kuntayin, mahigit na, ang dami na ditong pera, tagalakalain mo, magkano ang isa, mayroong 45, may 35. O sabi ko rin kapatid ko, ang dami mga 400 na yun na ano ko. Oo! Grabe. Oo! Tapos yung ilang bote pala ng CMD, gumanda na yung health mo. Oo! Ayan dati nga yung yung pikas-pikas, sabi ng kapatid ko, yung sabon, maganda yon. Tapos yung sa anak kong may diferensya, dabi niyang tagyawat. Sabi ng kapatid ko, Alice, subukan mo ito. Anong diferensya nun? Autism. Magaling sa mga autistic kasi di ba yung CMD natin, saka yung CBF, yun ang kailangan ng katawan, lalo yung utak. Pero ngayon nakakatuwa, wala pa nga isang buwan. Pero gusto mo ba ma-experience yung 15 to 20 years younger, katulad ng na-experience ko? Oo, gusto ko. Ganun lang, ito, check and correct the lifestyle. Tanggalin natin yung mga causes ng pagkakaroon natin ng sakit at patuloy yung power trio. So ano yung message mo sa mga makakapakinig? Kung kayo nakikinig man, sino makakikinig nito? Yung sa namin sa baryo doon sa Batan Island, kung gusto niyo bumili, talagang epektibo ito. Ayun, naputuli na natin kasi mauubusan yung ating oras. Yung napapakinggan natin si Mr. Arsenio Buemia. Hello dyan sa aking magandang pinsan, Ma'am Ami Obligar. And also, of course, hello kay Ma'am Mary Ann Pagadot is watching. Kumusta kayo, Madam? Okay? So, patuloy tayo sa ating mission to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, huwag niyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita kaagad sa mga CMD offices because our products tried and tested. Marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. And by the way, ulitin ko lang, doon sa in-invite namin na meron sana tayong health symposium ngayong April 14, tayo, i-move natin sa ibang araw po. Kaya wait na lang sa announcement kasi meron na naman palang announcement ang APEC brownout ay doon sa aking conference room ay walang generator doon. Ayoko kayo mag-suffer, okay? So dito na tayo sa ating mga outlet, pakinggan po natin. Okay, para sa area ng Calbayog City, hanapin lang HCI-CMD office at ground floor, Camino Building, Magsaysay Boulevard, Calbayog City, malapit sa Silmar Pharmacy, harapan lamang ng Christian Gift Shop.
Sa area ng Masbate, hanapin the HCI-CMD office at second floor Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro. Ma'am Regine Atibago sa Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, at si Ma'am Gina Medalla, San Fernando, Ticao Island. Now sa mga listeners natin sa 98.5 OKFM, Daet, Camarines Norte, hanapin po HCI-CMD Center at second floor, Hugilon Building, Purok 2, Barangay Parang Jose Panganiban. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Giselle's Garden. CMD Center at Corner Lapak Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte, at sa Purok 8, Poblacion Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Now sa area ng Camarines Sur, hanapin po ang ating CMD distributor, Ma'am Cathy Cecil, Binanuahan, Karamoan, Kamsur. Meron tayo sa 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Durtre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur, CMD Center at second floor JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing, CMD Center at L&L Building, Bulalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, at sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, harapan lamang ng Regal Plaza Hotel. Sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino Gogon Sirangan, Vera Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, CMD Stock Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa Sorsogon, hanapin lang HCI-CMD Center at second floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Mr. Christopher Olaso, Milyabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsal Imperial Marketing, Donsal, Sorsogon. Andyan din po si Ma'am Weneline Fuentes, Purok Cadena de Amor, Comadcad, Castilla, Sorsogon, malapit sa Barangay Hall ng Comadcad. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel, General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156, Corbada Street, Purok 1A, Barangay Tigbit, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbit, Tiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. CMD Center at second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo sa Artist Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Ma'am Eme Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biesca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, at top GW Hardware. Now, dito sa second district of Albay, Mr. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Mr. Toy Dahak, Toy Jan, General Merchandise, Purok 3, Itbam, Manito, Albay, at CMD Center at second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, at Top Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14P, Borgo Street, Ilaw 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo at 377 Purok 5, Barangay 1, EM's Barrio, Legazpi City. Ma'am Lisa Longasa, Mangkiruan, Legazpi City. Ma'am Milet Hiroy, Binanuahan, Legazpi City. Mr. Arsenio Buemia, Purok 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City. Andyan din si Mr. Felix Lopez sa Anislag Market,
at Vegetable Section. Mr. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga Albay, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay, Ma'am Nora Aison, Poro, Legazpi City. Now sa area ng 3rd District of Albay, hanapin lang si Ma'am Sonia Perenya, ground floor Kamalig Market, Ma'am Evelyn Austero, Taladong Kamalig Albay, Rexy Sardenia at Sardinas Store, beside LBC Office, sentro ng Ginubatan, Ma'am Ami Canseco, care of Boardwalk Service Center, Market Site Uwas, Susi Dizon, care of Ochopay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi, Albay, CMD Office at 2nd floor sa Palisyo Building sa Palisyo Street, Basod, Polangi, Albay, at sa 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB Ligao. CMD Office at Liantos Building, Parok, Mayamaya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piodoran, Albay, Mr. Hill Rijalde, So 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay, Ma'am Lorly Rafael, Trabisya, Ginubatan, Albay, at andyan din si Mr. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi. So ayan, sa mga listeners natin, kung may dagdag na katanungan, pwede nyo na lang ako i-text at magte-text back na lang ako sa inyo. Basta i-text lang edad karamdaman at kung mga taga saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga saan kayo sa 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yung mga nag-aabang ng Health Symposium dito sa Legazpi, magte-text blast na lang kami kung kailan yung final. Kasi po, yan na nga, brownout pala uli sa ngayong coming Wednesday. So, hintay-hintay na lang po kayo. And of course, dyan sa area ng Camarines Norte, Health Symposium, gagawin po sa Hogilon Food and Music Center, dyan sa Jose Panganiban on April 17, 9 a.m. po. And April 18, nandyan tayo sa Kapalonga Elementary School, Covered Court, 9 a.m. din po. And of course, sa 19 naman doon sa Santa Elena, Camarines Norte, doon tayo sa Bamboo Grill, 9 a.m. din po. Yan, ubos yung ating oras. Hello kay Ma'am Elena Otgalon is watching. So, hello sa inyong lahat. Ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong pakikinig at sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live. Sana po ay matugunan ang ating mission to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Again, maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.